Sa pagsapit ng umaga, binalot ng matinding karamdaman itong si Banoy. Halos hindi na nito nagagawang makagalaw sa kadahilan ng patuloy pa rin niyang iniinda ang kanyang mga malalim na sugat na natamo niya sa digmaan. Wala ring humpay ang panginginig ng buo nitong katawan na para bang ito ay nagdidiliryo. Sa sobrang pagkabahala noon ni Istoy, ay halos gawin na niya ang lahat, matulungan lamang ang kanyang maestro. Kahit ginamitan na niya ito ng tangkay ng puno, hindi pa rin ito nagagawang maibsan ang karamdaman ni Banoy. Hanggang sa wala nang nagawa noon si Istoy, kung hindi ang maghanap ng tulong sa ibang albularyo. Sa paglipas ng oras, naging bigo itong si Istoy na makahanap ng tulong. Marami ang tumingin noon sa kanyang maestro, subalit wala ni isa sa mga ito ang merong kakayahang sila ay tulungan. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, napagpasyahan ni Istoy na muling bisitahin ang naglalahong bahay ni Lolo Uding. Nagbabakasakali kasi siya noon na sa mga librong naninirahan sa tahanang yun ay merong sikretong nakabaon. Hindi na din naging mahirap kay Istoy ang pasukin ng bahay sa kadahilan ng ilang beses niya na itong pinasok nang walang nararanasang problema. Maigi niya kasing pinanghawakan noon na siya ang nag-iisang binilinan ni Lolo Uding sa bahay na yon. Sa pagsapit ng gabi, matagumpay namang naihabili ni Istoy ang kanyang maestro sa isang kakilala nilang albularyo. Kahit papaano, panatag na umalis noon si Istoy dahil sa alam niyang merong nagbabantay kay Banoy habang siya ay wala. Sa pagdating niya sa naglalahong bahay ni Lolo Uding, agad din naman niyang nilapitan ang nagsisilbing susi upang malaya niyang mapasok ang tahanang yon. Nang mahawakan na niya ang susi, biglang lumitaw ang naglalahong bahay na siya rin namang agad niyang pinasok. Sa pagpasok doon ni Istoy, bigla din naman itong naglaho dahil walang liwanag ng buwan noong mga oras na yon. Ayon kay Istoy, na nagpapakita lamang ang bahay na yon kahit walang buwan sa sino mang pinahintulutang pumasok dito at binigyan ng karapatan ng may-ari. Nang tuluyan na niyang napasok ang bahay, agad din naman niyang pinasok ang mga silid upang maghanap ng mga librong nagtataglay ng mga lihim na karunungan. Halos kalahati na lamang ang natirang libro sa lugar na yon. Subalit alam niyang ang iilan sa mga ito ay meron pa ring mga talata na maaaring makatulong sa pagpapagaling ng kanyang maestro. Ilang oras pa ang lumipas at nananatiling naghahanap si Istoy sa lugar na yon. Hindi niya noon ninais na sumuko, gawa ng buhay ng kanyang maestro ang nakataya roon. Alam niyang kapag bumalik siya ng walang kahit na ano, maaaring yun na din ang maging katapusan ng buhay ni Banoy. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsasaliksik sa lunas, marami siyang nakitang mga kakaibang bagay sa bawat librong kanyang binabasa. Ang kalimitang nakikita doon ni Istoy ay ang mga pamamaraang maaaring gawin kapag nagnais ang isang taong tumawag ng kahit na anong uri ng mga engkanto. Ilang minuto pa ang lumipas, bigo pa ring makahanap ng kaalaman itong si Istoy sa naglalahong tahanan. Nang akmang papaalis na siya sa bahay na yon, bigla siyang napatigil nang makasipat siya ng isang libro na naroon sa ilalim ng isang aparador. Dala ng kuryosidad, agad niya itong nilapitan upang tingnan. Ano kaya ang laman nito? Wika ni Istoy sa kanyang sarili.
Kasabay ng kanyang pag-uwika ay ang pagbuklat naman niya ng libro upang tingnan ang nilalaman nito. Habang patuloy niya itong binabasa, doon niya nalaman ang mga panganib na dulot ng mga pagbigkas ng mga buhay na salita sa maling pamamaraan. Doon din niya napag-alaman na may kakayahan pala ang mga buhay na salita na tumawag ng demonyo kapag ito ay binibigkas ng pabaliktad. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nanlaki ang mga mata ni Istoy nang masipat niya ang pinakahuling pahina ng libro na kung saan inilalahad dito ang mga pamamaraan ng mga babaylan sa pagpapagaling ng kanilang mga sugat kontra aswang. Dahil sa kanyang mga nadiskubre, kung kaya't walang pagdadalawang isip niyang dinala ang librong yon patungo sa tahanan ni Banoy. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga siyang nakabalik sa bahay ng kanyang maestro. Ngunit sa pagpasok ni Istoy sa tahanan ni Banoy, laking gulat na lamang niya nang makita niyang nakahandusay na ang kaibigan nilang manggagamot sa papag ng bahay nito. Si Banoy naman noon ay nakaupo na sa upuan habang patuloy na hinuhupak ang kanyang tabako. Manoy Banoy, ano hong ginagawa niyo? Tanong dito ni Istoy. Kasabay ng pag-uwika nito ay ang dahan-dahan namang pagsilay sa kanya ni Banoy ng napakasama. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang bigla itong ngumisi at nagwika ng, Hindi mo dapat iniwan ang guro mo, Istoy! Nang marinig ito ni Istoy, doon niya napagtanto na merong nilalang ang nakasapi dito. Sa pagbukas ng pinto ng silid ni Banoy, bumungad sa kanya ang nakangising si Manong Miguel na merong daladalang tungkod. Nang masipat ni Istoy ang paglabas nito, ay halos hindi niya mapigilang mapaatras sa kanyang kinatatayuan. Nang akmang papalabas na siya ng bahay, sa hindi maipaliwanag na pagkakataon, biglang sumarado ang entradang pinto na kanyang dinaanan. Saan ka pupunta, Istoy? Seryosong tanong ni Manong Miguel. Nang marinig ito ni Istoy, wala na siyang nagawa kung hindi ang harapin na lamang ito ng buong tapang. Bakit ka narito, Miguel? Sigaw na tanong ni Istoy. Kasabay ng pagtanong nito ay ang pagpapakawala niya ng mga usal upang maitaboy ang mga masasamang elemento na pumapalibot sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, inilabas na ni Istoy ang kanyang tangkay ng puno upang gamitin sa pagpaslang kay Miguel. Ang ginawa noon ni Istoy ay pinakain niya ito ng mga pangkombating dasal nang sa gayoy yun ang kanyang magiging sandata sa nalalapit na duelo. Habang patuloy niyang inuusala ng tangkay ng puno, dahan-dahan na itong humahaba na parabang isa itong latigo. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang tuluyan ng iwinasiwas ni Istoy ang hawak-hawak niyang tangkay na siyang naging sanhi upang agad na tumayo si Banoy at tumungo sa likuran ni Manong Miguel. Huwag mo nga akong takutin sa gamit mong yan, Istoy. Baka nakakalimutan mo. Iisa lang ang mutyang nasa ilalim ng iyong pangangalaga. Ano ang kakayahan ng isa laban sa marami? Wika ni Manong Miguel. Matapos nitong makapagwika, hindi na nagawang magsalita pa ni Istoy. Bagkus ay ninais na lamang niya na sugurin si Manong Miguel nang hindi ito pinag-iisipan. Bago pa man siya noon makalapit, biglang sumipol si Manong Miguel na siyang naging sanhi upang salagi ni Banoy ang kanyang pag-atake gamit-gamit ang katawan nito. Sa sobrang pagkagulat noon ni Istoy,
Ninais na lamang niyang ihataw ang kanyang tangkay na puno sa papag ng bahay. Akala ko ba papatayin mo ko? Bago mo ko magawang saktan ni Stoy, siguraduhin mo munang nakahanda kang patayin ang iyong pinakamamahal na maestro. Lahat ng inuutos ko sa kanya ay kaya niyang gawin kahit ito man ay kamatayan. Wika ni Manong Miguel. Demonyo ka, Miguel! Napaka-demonyo mo! Bakit hindi mo kayang lumaban sa akin ng patas at walang dinadamay na tao? Bakit? Galit na sagot naman ni Istoy. Nang marinig ito ni Manong Miguel, humalakhak lang naman ito habang patuloy siyang pinagmamasdan. At anong akala mo sa akin, Istoy? Isang anghel? Isang taong merong prinsipyo? Hindi ako ang taong lumalaban ng patas. Lahat ng kahinaan ng aking kalaban ay ginagamit ko ito sa sukdulan ng aking kakayahan upang masiguro kong ako ang magwawagi sa bandang huli. Marami ka pang hindi alam, Istoy. At yang kamangmangan mo ang magdadala sa iyo sa hukay. Wika ni Manong Miguel. Matapos nitong makapagsalita, pinili nitong umatras ng bahagya kay Istoy upang tunguhin ang likurang pinto ng bahay ni Banoy. Agad din namang sumunod noon sa kanya si Banoy na para bang isa itong aso. Nang tuluyan na silang makalabas sa pamamahay nito, pilit namang naghahanap ng paraan itong si Istoy upang matalo si Manong Miguel. Sa paglabas ni Istoy sa bahay na yun, nadatnan niya ang dalawa na matyagang naghihintay sa kanya sa bakuran ng bahay ni Banoy. Nang masipat ni Istoy ang kinaroroonan ng mga ito, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang pagpula ng mga mata ni Banoy at ni Manong Miguel. Sa pagsilay niya sa ganoong uri ng kaganapan, ay halos hindi niya maiwasang makaramdam ng takot para sa kanyang sarili. Subalit kahit gano'n na ang kanyang nararamdaman, patuloy pa rin siyang nananalig sa kanyang abilidad at sa amang dakila. Nang makaipuna ng lakas itong si Istoy, doon na niya inumpisahan ang muling pag-uusal ng karagdagang proteksyon para sa kanyang sarili. Maigi rin ang paghiling niya noon ng dagdag na kaligtasan sa mga diwata upang mailayo siya nito sa tiyak na kapahamakan. Subalit, habang nag-uusal itong si Istoy, bigla niyang narinig ang pagsabay ng pag-usal ni Manong Miguel sa wikang Latin. Lahat ng inuusal noon ni Istoy ay inuusal din ni Manong Miguel na pabaliktad na siyang labis niyang ikinabahala. Habang naririnig niya ang pag-uusal nito, sinasabayan yon ng mga mahihinang pagtawa sa malalim nitong boses. Patuloy din siya nitong tinititigan habang dahan-dahang nagbabago ang kanyang kaanyuan. Dahil sa hindi ordinaryong pag-uusal noon ni Manong Miguel, kung kaya't hindi maiwasan ni Istoy ang malito sa kanyang inuusal. Pilit niya noong itinututok ang kanyang atensyon sa pag-uusal, subalit sadyang hindi maiwasang mabagabag ni Istoy sa mga naririnig niyang buhay na salita na nanggagaling sa bibig ni Manong Miguel. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang nakita ni Istoy ang pag-uslian ng mahahaba nitong mga kuko sa kanyang dalawang kamay. Nagkaroon din ito ng kulay kayumangging balat na halos maihahalin tulad mo na sa isang napakalapot na putik. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang itinukod nito ang kanyang kamay sa lupa na siyang naging sanhi upang mangibabaw ang dalawang paa nito. Kahit nasa ganoong posisyon na noon si Manong Miguel, ay nagagawa nitong makapaglakad ng normal na para bang paa ang kanyang mga kamay.
Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na ding sumigaw ng napakalakas si Banoy na siyang naging dahilan upang magsialulungan ang mga asong nasa paligid. Sa pagsilay at pagrinig ni Istoy ng mga kaganapan, ay tuluyan na nga siyang binalot ng takot sa kanyang buong katawan. Animoy ang pakiramdam niya noon ay nag-iisa siyang maliit na liwanag sa gitna ng napakadilim na paligid. Habang patuloy niyang pinagmamasdan ang mga pangyayari, hindi niya maiwasang mapaisip na maaaring yun na ang katapusan ng kanyang buhay. Sa pagsugod ni Banoy sa kanyang kinaroroonan, wala na siyang nagawa kung hindi ang makipaglaban upang mailigtas ang kanyang sarili. Kahit alam niyang hindi si Banoy ang kumokontrol sa kanyang katawan noong mga oras na yon, ay hindi niya pa rin maiwasang mag-alala sa kalagayan nito. Nang masipat niya ang pagsugod ni Banoy, agad din naman niyang iwinasiwas ang tangkay ng puno sa lupa. Subalit, nang akmang hahatawin na niya ito, ay biglang nagwika naman ito ng, Istoy, ako ito! Huwag mo akong patayin, maawa ka! kasabay ng pagwika nito ay ang pagtigil naman ni Istoy sa kanyang pag-atake. Nang masipat ng demonyo ang pagbaba ng kanyang depensa, doon na ito muling umatake ng buong lakas na siyang naging sanhi upang tumarak kay Istoy ang matatalas nitong mga kuko. Dahil sa lakas ng pagkakaunday sa kanya ng demonyong napapaloob sa katawan ni Banoy, wala na siyang nagawa kung hindi ang hawakan ng kamay nito upang magawa niyang pigilan ang susunod pa nitong gagawing pag-atake. Nang masipat ng demonyo ang pag-uusal ni Istoy habang nakahawak sa kanya, ay agad din naman itong nagpumiglas upang tumakas. Ano, Istoy? Kaya mo pa? Tanong ni Manong Miguel. Nang marinig ni Istoy ang sinabi nito, tumingin lang naman ito ng napakasama kay Manong Miguel habang patuloy pa rin sa pagbibitaw ng kanyang mga dasal. Kahit walang humpay ang pagtulo noon ng dugo sa kanyang bibig, hindi pa rin nawawala ang kanyang pananampalataya sa Amang may likha. Huwag ka nang magsayang ng lakas para magdasal. Hinding-hindi ka niyan matutulungan. Dahil matagal nang patay ang Panginoong iyong kinikilala. Kami na ang bagong tagapamahala sa mundong ito at hindi maglalaon. Tuluyan na naming malilipol ang mga taong kagaya niyong patuloy pa ring naniniwala sa inyong kinikilalang Diyos. Pang-aasar ni Manong Miguel. Nagkakamali ka, Miguel. Hindi pa patay ang Diyos na nakilala ko. At mas lalong hindi yun matatalo ng demonyong katulad mo. Huwag mo kaming mamaliitin, demonyo. Dahil kaming mga albularyo ay di hamak na mas malakas sa uri ninyo. Sagot naman ni Istoy. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang pilit naman niyang pagtayo sa kanyang kinauupuan. Nang marinig ni Manong Miguel ang sinabi nito, hindi na nito nagawa pang makapagtimpi sa galit na kanyang nararamdaman. Istoy! Sigaw ni Manong Miguel. Kasabay ng kanyang pagsigaw ay ang agad naman itong paglapit sa kinaroroonan ni Istoy. Sa paglapit ni Manong Miguel sa kanya, hindi na ito nagdalawang isip pang undayan siya ng mga saksak sa kanyang buong katawan. Sa sobrang bilis noon ni Manong Miguel, hindi na ito nagawa pang mapansin ni Istoy kung kaya't yon ang naging sanhi upang magkaroon siya ng malubhang pinsala sa kanyang buong katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, wala na siyang nagawa noon kung hindi ang umupo sa lupa
at patuloy na manalangin. Si Manong Miguel naman ay nananatiling nakatingin sa kanya habang dahan-dahan itong ngumingisi. Sabi ko naman sa iyo, Istoy, hindi mo ko kaya. Kahit mabuhay ka pa ng ilang ulit, wala kang pagkakataong manalo sa akin. Wika ni Manong Miguel. Nang marinig ito ni Istoy, tanging pagbulwak lang naman ng dugo ang kanyang naging kasagutan sa sinabi nito. Dahan-dahan na dinoong nawawala ang kanyang ulirat dahil sa mga pinsalang kanyang natamo. Habang nakatingin sa malayo itong si Istoy, patuloy naman ang pagpasok ng mga katanungan sa kanyang isipan. Mamamatay na ba ako? Paano ang mga anak ko? Paano ang asawa ko? Diyos ko, kayo na lang ho ang bahala sa kanila. Wika ni Istoy sa kanyang sarili. Sa muling pagsilay niya noon sa pagmumukha ni Manong Miguel, doon niya nakita ang muli nitong gagawing pag-atake upang tapusin na ang kanyang buhay. Sa puntong yon, alam na ni Istoy na yun na ang kanyang katapusan sa kadahilanang wala na siyang kakayahan upang lumaban. Nang masipat niya ang napakabilis na paglapit sa kanya ng matutulis nitong mga kuko, wala na siyang naisip na gawin kung hindi ang pumikit habang patuloy na nananalangin. Bago pa man tuluyang tumarak sa kanyang katawan ang matatalas na mga kuko ni Manong Miguel, bigla na lamang itong napahinto sa ere na para bang merong puwersa ang pumigil dito. Matapos ang mga pangyayaring yon, wala nang nagawa noon si Manong Miguel kung hindi ang umatras sa kanyang kinaroroonan. Pagmulat ng mga mata ni Istoy, laking gulat na lamang niya nang makita niyang wala na ang dalawa sa buong paligid. Hindi niya alam ang nangyari noong mismong gabing yon, subalit laking pasasalamat na lamang niya at hindi siya tuluyang pinatay ng dalawang demonyong kanyang kalaban. Sa paglipas pa ng araw, linggo, buwan at taon, walang naging balita itong si Istoy sa kanyang maestro. Animoy sa paglaho noon ni Manong Miguel ay ang paglaho naman ni Banoy upang tuluyan ang maging tagasunod nito. Kahit saang lupalop na noon naghanap si Istoy pero bigo siyang matunton ang kinaroroonan ng dalawa. Hanggang sa dumating ang araw, napagpasyahan niyang sumuko na lamang sa paghahanap. Isang araw, habang abala si Istoy sa kanyang pamamahay, biglang merong bumisita sa kanyang isang panauhin. Pagsilay ni Istoy sa pagmumukha nito, ay bigla siyang nagulat nang makita niyang si Lolo Uding ang dumalaw sa kanyang tahanan. Manoy Uding? Kailan ho kayo nakabalik? Gulat na tanong ni Istoy. Mahabang istorya, Istoy. Siya nga pala, inaanyayahan kita sa bahay ko dahil meron akong sasabihin sa'yo. Mauna na ako, Istoy. Hindi kasi ako maaaring magtagal sa labas ng aking tahanan, lalo na't umaga. Wika ni Lolo Uding. Nang marinig ito ni Istoy, ninais na lamang niyang magpaalam sa matanda. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, napagpasyahan niyang muling bisitahin ang naglalahong tahanan ni Lolo Uding. Nagkataon naman noong kabilugan ng buwan, kung kaya't madali para sa kanya ang pasukin ng bahay na yon. Sa pagpasok niya dito, bumungad sa kanya si Lolo Uding at ang iilan pa nitong mga kasamang engkanto. Nang masipat ito ni Istoy,
Pinili niyang lapitan ito upang malaman kung ano ang sasabihin sa kanya ng matanda. Istoy, ngayong nabalik na ang mutya sa aking tahanan, nais kong isoli mo na sa akin ang tangkay ng punong ipinaalaga ko sa iyo. Pasensya ka na, Istoy, dahil itong ginagawa ko ay para lamang sa iyong kaligtasan. Huwag kang gumaya kay Miguel at kay Banoy na naging alipin na ng tahanang ito habang buhay. Dahil sa pagkaganid nila sa kapangyarihan, kung kaya't nagawa silang talikuran ng mga mutyang ninakaw nila. Paliwanag naman ng matanda. Nang marinig ito ni Istoy, agad din naman niyang inabot kay Lolo Uding ang tangkay ng punong kanyang pagmamay-ari. Ibinigay niya yon ng walang pagdadalawang isip dahil sa ayaw na niyang magkaroon pa ng dagdag na responsibilidad. Labis din naman itong ikinagalak ni Lolo Uding dahil sa hindi siya nagkamali sa pagpili kay Istoy. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon ipinaliwanag ni Lolo Uding kung papaano nagawa ng mga mutya ang makabalik sa kanyang tahanan. Ayon sa matanda, na ang lahat ng mga mutsyang nakabaon sa tahanang yon ay meron lamang ilang taong palugit sa sino mang nilalang na nagnakaw dito. Kapag hindi nila nagawang maisoli ang mga mutya sa orihinal nitong kinalalagyan, ay bibigyan sila ng sumpa ng walang hanggang pagdurusa. Sa oras na tumalikod na sa kanila ang mga mutyang kanilang ninakaw, ay magtutulong-tulong ang mga gabay nito upang makabalik sila sa orihinal nilang tahanan. Kapag nagawa na nilang makabalik sa naglalahong bahay, magiging kaisa na ng haligi ng bahay na yon ang mga katawan ng mga ganid sa kapangyarihan. Sa oras na dumikit na sila sa ginintoang haligi ng bahay, mag-uumpisa na ang kanilang walang hanggang pagdurusa. Hanggat hindi pa nagigiba ang bahay na yon, patuloy pa ring mabubuhay ang mga ito sa loob ng napakahabang siglo. Ayon pa kay Lolo Uding, na wala ring pinipili ang mga mutyang yon, mapamabuting tao man o masama. Kapag nagawa mo silang ilayo sa kanilang naging tahanan, doon na mag-uumpisa ang mga magiging kalbaryo mo sa hinaharap. Alam mo, Istoy, ginawa ang tahanang ito hindi para imbaka ng mga mutya, bagkus ay ginawa ito para mailayo sa mga mabubuting nilalang ang mga mapangwasak na mutya. Yung tangkay na ibinigay ko sa iyo ay isa lamang napakahinang mutya, subalit nag-iiba ang lakas nito, depende sa paniniwala ng nangangalaga. Kung nagkataong hindi ka nagtiwala sa mutyang iyong hawak, maaaring hindi ka nito nailigtas sa mga kamay ni Miguel. Wika ni Lolo Uding. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagturo niya sa isang ginintoang haligi na kinaroroonan ng mga katawan ni Manong Miguel at ni Banoy. Hindi na ito nagawa pang lapitan ni Istoy sa kadahilan ng hindi niya maiwasang matakot sa mga ito. Bago pa man sumapit ang umaga noong mismong gabi, formal nang nagpaalam si Istoy kay Lolo Uding at sa mga kasama nito. Sa paglabas niya sa naglalahong bahay, ay doon niya din itinatak sa kanyang isipan na kahit ano pa ang mangyari, hindi na siya muling babalik pa sa tahanan ng mga mutya. Okay, isang series na naman na nagtapos pero napakaganda ng series na to. Huwag kayong mag-alala, meron kaagad tayong isusunod na kwento. Tapos tingnan natin kung maganda rin yung isa ko pang series na nandito. Pahintayin na lang ako. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.